Hello mga ka-Homebase Kada! In today's video, may tuturo ko sa inyong bagong skill na kung saan maaari kang kumita ng unlimited $5 or more dito sa Fiverr. So hindi ko lang siya basta ipapakita sa inyo kung ano yung mga opportunities dito, kundi ituturo ko pa kung paano niyo yan gagawin. So make sure panoorin nyo yung buong video, tiyagain nyo at mag-practice na agad-agad. At maghanda na syempre dahil magsisimula na po tayo as in now na! Welcome back po dito sa ating channel. I'm Sheena Santos and eto na, sisimulan na natin ha, aral na tayo. Ang topic po natin is kung paano nga ba mag-create ng campaign or ng broadcast gamit ang ConvertKit. And bakit ko naman to sinishare sa inyo? Marami pa kasing ibang email platform na hindi na-explore. Okay, so hindi natin overall i-explore yung buong platform, pero magfo-focus lang muna tayo sa very basic step na magandang mapag-practicean nyo. Lalo na kung beginner po kayo. So at least diba, masimulan nyo na and then you can start growing kasi as I said, merong magandang opportunity rin po ito. So ipapakita ko sa inyo yung aking Fiverr account. Share ko muna bago ko ituro yung tutorial natin. Okay? Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Nag-check kasi ako sa Fiverr. Sa Fiverr pa lang po ha, sa Fiverr, ng kung may demand sa ConvertKit. And ConvertKit, as I said, is another email platform na pwede nyong explore, pagpraktisan, at gawan ng gig. Kasi may mga client, lalo na yung mga content creator, na ang gamit nila ay ConvertKit. Hindi lang siya MailChimp, hindi lang ActiveCampaign, hindi lang Musen, hindi lang Klaviyo. Marami pa po at isa ang ConvertKit dyan. Ang mga target nila yung mga content creator. So kung ikaw, gusto mo tong gamitin for yourself, for the clients, for business, pwede rin po. Okay? So ayan, sinearch ko pa lang ConvertKit. Nakikita nyo ba to, guys? Ayan no, may mga sellers na nag-o-offer ng ConvertKit. Nakita nyo, yung isa, I will be your ConvertKit expert. O, wag nyo muna kayong matakot na, Ma'am Shi, newbie lang ako, expert talaga agad. Guys, lakasan ng loob to. Malay ko ba kung talagang expert yan, di ba? So sabi nito, I will set up your ConvertKit lead magnet and sequence. I will be your ConvertKit expert. Nakikita nyo, meron siya, yung isa 163 orders na yung nangyari sa kanya, yung mga umorder sa kanya. Yung isa may 9, yung isa may 33, may 14. Ayan o, ang dami. That means marami pong seller ang nag-o-offer ng ConvertKit. Yung iba, ang ginagawa nila is kino-combine nila. So ConvertKit, ActiveCampaign, MailChimp, pwede naman, depende sa diskarte mo kung paano mo i-offer yung iyong gig. So as I said, sa Fiverr pa lang to. You can explore in other online job sites like OLJ, sa Upwork, diba? Sa Indeed, tingnan nyo sa Indeed.com at sa kung ano pang mga online job sites. Okay, so paano nga ba mag-create ng ganyan? Paano ba mag-start dyan, Ma'am Shi? So ito, punta lang po kayo sa ConvertKit.com. Sabi nito sa ConvertKit, same with ActiveCampaign, start your free trial, 14 days free trial. Hindi mo kailangan ng credit card, you can cancel anytime. So kahit mag-focus lang kayo dito sa dalawa na to, 14-day free trial and no credit card required. Kasi ako nakapag-create ako ng account kagabi. And ang sabi, first 1,000 contacts, free mo siyang magagamit. Click mo na lang yung sign up free dun sa may bandang taas para makapag-create ka po ng account. Ayan. So ako kasi may account na po ako. So kapag nag-sign up for free kayo, syempre, you have to fill out some information. And ang mga kailangan lang naman doon, yung iyong first name, last name, at saka yung iyong email address. Ang ma-advise ko sa inyo is to create a separate Gmail account for creating test account. Ganyan, parang pang-test nyo, mga test email address para hindi humalo sa mga personal emails, di ba? Or anything related sa clients, ganyan. Ibukod nyo to para pwede nyo itong magamit sa kahit anong email platform. Ito lang, okay? Yun, basta mag-create kayo na separate. And then, kapag nakapag na kayo, click sign up. Ito mga itatanong sa inyo ng ConvertKit. Ito, binidyo ko na lang. Ayan, so pinili ko, no, I'm just starting out. Tapos, continue. Tapos, ayan, pause natin. Sabi, how big is your audience? Tinatanong, so, ito, sabi, subscribers on YouTube, followers. Kasi di ba mga, mga content creator. So, yun ang target ni ConvertKit na, na magki-create ng mga account. So, for example, ginagawa mo to for yourself,
or yung client, siguro ito rin naman ang gagamitin niya o gagawin niya. So for the meantime, just choose yung pinakamababa, 1 to 1,000 na contacts kahit na ikaw lang naman yung nasa loob. Tapos continue. O, madali lang. Tapos, ayan, pumili ka lang ng kung anong creator ka. So kunwari lang, ikaw ay influencer, coach, o kung ano ka man, pili lang kahit ano. Okay? And then, pag okay na, nakapili na, continue mo lang. O, ayan. So, tinatanong, ano daw ang ano gusto mo ma-achieve? Diba? Ano daw ang gusto mo ma-achieve sa ConvertKit? Ba't ka nag-create ng account doon? So, grow my list, send emails, I just want to look around. So, kahit ako, I just want to look around kasi nag-explore lang naman ako. Okay? Tapos, continue lang. O, dalawa pa pinili ko. Tapos, meron po kayong, may notification sa taas na kailangan mo daw, ito, action required. Magsisend kasi si ConvertKit ng email or notification email sa inyong email address. So, puntahan nyo lang at make sure na i-confirm nyo para wala kayong maging conflict ni ConvertKit pag nag-create kayo ng account. Ayan. So, kapag ka-clinic mo kasi yung manage email address dito sa may bandang taas, nakikita nyo guys, yung yellow sa ilalim ng ko. Pag clinic nyo yan, dito kayo mapupunta. Sabi niya, yung may email address siya, medyo binlur ko lang. Nakalagay pending pa kasi nga hindi pa ako nagko-confirm. So, kung hindi mo makita, i-resend confirmation mo lang. Tapos, confirm mo, balik ka sa Gmail mo, doon sa email mo, confirm. Tapos, okay na siya. Ayan, ito yung actual email na makikita nyo guys. Verify your email. Tapos pag okay na, confirm na yung status niya. Yun, ganun lang. Di ba ganun lang kadali mag-create ng account? Okay, next. Alright, so ito na. Ito yung mga tabs. So, explore nyo lang ito. Yan yung grow, send. Ayan yung mga pwede nyong gawin dito sa loob ng ConvertKit. So, hinahayaan nga kayo mag-explore, di ba? Subscribers, landing page and forms, send. Ito yung broadcast, sequences, email templates, yan. Doon muna kayo sa mga kayang i-absorb ng ating mga pag-iisip, yung para hindi ka ma-overwhelm. Kaya sabi ko, pwede ka actually mag-create ng mga subscribers, diba? Maglagay ka muna ng contacts kung sino yung mga kakilala mo na pwede mong i-add. Tapos ito yung automate, ayan na, ito yung mga pinag-aaralan din namin, and then earn. So ito ngayon ang pagpupukusan lang muna natin is ang pag-create ng broadcast. So simple lang guys, simple. Pero kung hindi mo to makukuha ng tama, syempre, mali ang may papadala yung mga email. Diba? Kung hindi magkakakamali-mali ka, nonsense din ang automation. Dahil ang automation, yung parang pagsusunod-sunod mo ng email, pagpapadala mo ng automatic na email, kung mali ang basic mo na email, mali yung automation. Anyway, so ito, nag-i-start na nga ako mag-create ng broadcast. Broadcast means yung mga email campaign. Alright? So ito, dito, clinic ko yung send, yung arrow, and then click on broadcast, dito ka mapupunta. So nagsimula na ako kahapon. So ulitin na lang natin. Click tayo ng new broadcast. Diba? Line, click lang tayo dyan. So, syempre, subject line. Kunwari lang, magaling tayo na email copywriter. Maglagay ka ng mga pang-title. Total, sa'yo lang naman to. Pero ako, kapag sa mga clients ko sa Fiverr, provided nila to. Ma'am, kailangan ba marunong ka magsulat? Hindi po. Okay? Pero maganda naman lang, nakakaintindi ka nung kung ano yung mga ilalagay sa subject line or sa content para makapagbigay ka din ng insights kung sa mga client. Okay? Pero hindi naman siya mandatory. Kasi may mga clients naman na sila na yung nagpo-provide or meron silang mga copywriters. So, sa subject line, so copy na lang tayo, di ba? Meron ako subject line. Ito'y gawa-gawa ko lang, ha? Hindi nyo kailangan gayahin. Want to know you can earn $5 or more? Di ba ang galing? Di ba ang galing mag-isip? Ang bright ni Sheena. Ayan. So, paste lang. Tapos dito may A/B testing. Ibig sabihin nito, pwede kang maglagay ng dalawang email subjects na ang mangyayari is hahatiin ni ni ConvertKit. For example, meron kang 10 contacts. Maaaring hatiin niya ni ConvertKit sa tig-5. So, ang marireceive nito ay itong title na Want to Know More, yung 5 tao na yun, ito marireceive nila. At yung next na email subject, makaka-receive naman ay yung another 5 contacts mo. Ito naman gawin nating $10. Kunwari lang to ha. Ayan. So, nag-gets nyo ha. Yung isa, ito marireceive. Yung isa, ito yung email subject niya. Tig-5 sa 10 contact. Ganyan. So, dalawa, A/B testing ang tawag dyan. Next, content tayo. So, paano malalagyan? Nakita nyo, clinic ko lang. Tick
Pag-click ko, may lumabas na plus sign. Pag-click nyo ng plus sign, dun makikita yung mga elements na kailangan nyo. Okay? Nakikita nyo naman ha, yan. So, hindi ko na isa-isayin yan. Madali lang yan. Social icons, yung links, yung mga lahat ng halos kailangan nyo. Kung ikaw ay magaling mag-HTML, yung mga coding-coding na ganyan, dito, pwede mo siyang gamitin. Kasi may mga naghahanap talaga na clients na magaling naman sa HTML. Ayaw nila nung parang template na pre-made. Ang gusto nila, codings. Tapos sila bahala mag-design. So, kung magaling ka doon, di ba? Getchinin mo na. Ayan. So, kung may heading ka ba, may numbered list ka ba, unordered, ayan, kunwari, numbered list. 1. Parang ito yung tip. Tip number 1, tip number 2. Ganyan yung mga gamit ng mga numbered list o mga bullet. Okay, so kunwari, ang gagawin ko is, ito yung email content. Akala nyo meron ako ready. Ayan, nag-paste na lang ako. Wala na akong kinuha doon sa plus sign. Nag-paste na lang ako. Pero, meron akong kukunin na plus sign. Kailangan ko ng personalization. Yan. Pag-click ko nun, gusto ko kasi na ma-address or matawag yung contact sa kanyang first name. So, for example, kunwari may contacts na ako ha, kasi wala pa akong nilalagay na contacts. Hi, Justin! Justin Quijano. So, lalagay ko, first name, ayan, add to email ko. Tapos, lalagyan ko ng hi. So, kung si Justin ay part ng aking contacts, ang mangyari, pag na-receive niya tong email na to, sasabihin sa kanya nito, pag na-receive niya, hi, and then Justin. Kung may first name. Pero kung full name, yung nakalagay, hi, Justin Quijano. Alright, so ayan, yan ang gamit ng personalization. Isa lang to sa gamit nila. So, meron pa po. Depende sa kuno ang isa-set nyo sa inyong personalization. Kung gusto nyo naman na, let's say, dito, lalagyan ko, sabi ko, uploaded video on YouTube. So, i-highlight ko si YouTube. Gusto ko kasi yung mga contacts na makakabasa nito, meron silang maklik. So, pag clinic nila, gusto ko, ma-redirect sila sa aking YouTube video. Yung mismong YouTube video na yan. O kaya yung aking channel. So, lalagay ko lang dito yung link. Okay? And kung sa client nyo gagawin, for sure, provided nila kung ano yung link na i-embed para kapag clinic, mapupunta sila doon sa actual video. Ano pa? Another option is, kapag nag-click sila, pwede mo din lagyan ng tag. Ano yung tag? Parang identification. Malalaman mo kung talagang nag-click sila. Okay, dahil nag-click ka, gusto kong malaman na nag-click ka by adding a tag. Wala kasi akong tag initially. Kagabi ko lang to nilagay nung nag-type ako dito. Nung wala pa nung wala pang word na subscriber, bibigyan ka ng option ni ConvertKit na mag-type ng tag. Parang since wala ka pa, sige, magbigay ka na nga ng tag ngayon para hindi ka na kung saan pumupunta. Ganon yung dati. So, tinype ko, subscriber. Tapos ngayon, hindi na ako pwedeng mag-type. Ang gagawin ko na lang ay pumili. So, kung gusto mo pa mag-add ng mga tags, puntahan mo yung sa mga audience para makapag-add ka ng iba pang tags. Okay, klaro tayo? So, for now, I'll choose subscriber. That means anyone who will click the word video na sinet ko will be redirected to this link at magkakaroon pa ng tag na subscriber. Okay, so add link. Ayan, charan! Diba? Charan! So, tapos, ano pa lalagay natin? Image. Kunwari, image. Gusto ko magsingit ng image. Ito. Ayan, gusto ko maglagay ng image. Balik tayo kay plus sign. Maghanap tayo ng image. Ayan, image daw. So, pwedeng ikaw ay mag-upload ng image galing sa iyong mga folder kung meron ka. Or pwede ka namang kumuha dito sa Unsplash. Ayan, meron silang yung Unsplash kasi, pwede kang makahanap ng mga libreng images dyan. So, provided naman ni ConvertKit. Pili ka lang. Basta make sure na match to dun sa content nyo kung sa'yo or sa client. So, kunwari lang, kumukuha lang po ako ayan na lang. Wala akong makuha. Okay, so yan. Di ba nakita nyo napakalaki? Di ba napakalaki? So make sure, liit-liitan nyo naman, di ba? Kasi nandudumilat yan, tsaka baka mamaya matagal bago mag-loading sa email, nila, kunwari sa Gmail. Minsan masyadong matagal pag malaki yung size ng image, di ba? So ayan, ang ginawa ko, clinic ko lang yung mismong image, lumabas tong option na to. So pwede kong liitan. Ayan, liliitan ko. Kita nyo lumiliit. O pwede kong pabilisin. Ito pala keyboard ko. 200. O kaya 300. Ayan. Nakita nyo lumiit. Ayan. Clinic uli. And then, gusto ko ilipat sa left. Left na. O kaya right. Left na lang natin. Okay, yan. Tapos, pwede ko rin siyang lagyan ng yung URL. Pwede ako maglagay ng link na kung saan kapag clinic nila yung image, mariredirect din sila. Kagaya
ng ginawa natin kanina sa link ng video, yung word na video, di ba? O, kunwari, lalagay lang ako, ha? Yan. Tapos, kung gusto mo ulit maglagay ng tag, kagaya nung kanina, ayan, pwede rin, di ba? Or pwedeng wala. Okay, nasa sa inyo naman yan. Or depende sa, kung sa client nyo gusto may tag, di ba? At least, ayan, may option na agad. Or pwedeng ibang tag, para alam mo kung ang clinic nila ay yung link ng video o yung link ng image, di ba? Tapos, alt text. So, pwede mong ilagay dito yung, kunwari, hindi image yung makikita ng mga tao kasi merong iba, Outlook yung gamit, yung Microsoft Outlook. So, kung Microsoft Outlook, minsan I believe hindi naglo-load ang image doon or walang image. So, at least hindi sila makakakita ng blankong part ng email. Pwede kang maglagay ng alternative na text. Kunwari, maganda ako. So, instead na image, ang makikita nila is maganda ako na word. O, di ba? Okay, tapos, ayan na. Pag-click ko, kung meron pa kayong mga gustong baguhin dun sa improves loading time for your page. Kasi nga, di ba, ang tagal mag-load pag masyado malaki. Pwede nyo pa siyang iayos. Ayusin ng filters, yung colors. Ayan, pwede nyo pang paliitin. Kung ika-crop nyo, yan na lang yung makikitang part. Kita nyo? Pwede nyo i-rotate. Ayan, pa-rotate. Paglaruan nyo to, explore nyo para alam nyo kung paano diskarte sa mga image naman. Tapos, pag okay na, done nyo lang. Video. Okay. Pwede tayo mag-add ng video dito. By the way, itong image kasi, pagka hinold mo yung image, pwede mo siyang ilipat kahit saang part ng content. Kunwari, gusto ko sa ibabaw. Ayan, lilipat ko hindi ko binibitawan yung mouse. Pag bitaw ko, lilipat na siya. Kung saan dumupunta yung cursor. Nakita niyo yung parang line na maliit na kasing payat ng buhok. Ayan, ganyan siya. Pwede ko siyang ilipat-lipat. Pero kapag video, ang nilagay ko, hindi ko siya nalilipat. Okay, let me show you what I mean. Ayan, pinili ko video. Sa Active Campaign kasi, hindi ko to nalalagay as video. Pero sa ConvertKit, meron. Kasi nga, di ba, content creator sa mga target nila. Pwede ka maglagay ng video ng YouTube. Dito, yung link ng actual video ng YouTube. Ayan, so ito, nakakuha na ako ng link. Pwede kayong mag-upload kung nasa computer nyo, yung i-upload nyo. Or pwede rin naman na URL. So, kung URL, ayan. Tapos, yung actual video ay automatic na kinukuha ni ConvertKit. Parang kinukuha niya yung data. So, any moment makikita mo yung parang isang part ng video na parang nagmumukha siyang image. So, depende dun sa makaka-receive na platform. Sabi dito ni ConvertKit, pwedeng mag-play. Ayan pwedeng mag-play yung video. Sabi, this will play the video right in the email when supported by the email client. Email client pala ang tawag doon. So, kung supported siya, maaaring mag-play yung video. Pero kung hindi, ang makikita lang ng makaka-receive ay image lang. So, these plays get more engagement but you won't count towards YouTube views. So, kung yung client mo ay isang content creator, hindi to magka-count kung na-view ng isang contact yung kanyang video through this email, hindi to magka-count as view sa YouTube niya. Pero magka-count yung kung clinic nila yung actual video at pinanood sa YouTube. Yan. So, medyo matagal mag-loading. So, hindi ko na siya, I hope nagigets nyo. Pero ito kasi, pagka ko na rin, nakuha na natin yung video, lumabas na rito. Pag clinic mo, hindi kagaya ng image na pwede kong i-move kahit saan. Ito, hindi ko na mamumove. So, kung saan mo siya nilagay, dun na siya. Kung saang part ng email mo siya nilagay, dun na siya. Ito, yung mga text, kung gusto mong baguhin, ang kulay, kunwari ito. Ayan, hin-highlight ko. Pwede mong i-bold, pwede mong ibahin ng kulay. Ayan, explore nyo lang. So, magiging na yan. Ayan, nakita nyo, nagbabago-bago parang Christmas light. Basic, di ba? Very basic. Pwede mo i-italize, pwede mo lagyan ng link, kagaya nung pinakita natin kanina. Tapos ito, may count din siya ng words, so nagka-count. So ito, nakakailan na daw ako. 45 words pa o 45 words na. Kaya 45 words na daw yung I believe ito yung total. Okay, ito yung total. Ang galing ko na ha. I hope na-gets yun na may idea kung para saan yung video. So, pwede rin ng YouTube, Vimeo, hindi ko alam tong isang icon na to. Wistia pala, Wistia. Kung nakarating ka sa part ng video natin na ito, make sure to comment down, I want to learn ConvertKit. I want to learn ConvertKit. I want to learn ConvertKit. Ayan! Syempre, para malaman ko kung interesado ka sa topic natin for today and kung gusto mo pa ng mga related topics about ConvertKit. So balik na tayo sa ating video.
So, ito, layout. Ayan. So, sa layout, kung kunwari ginagawa mo to sa client mo, tapos ang gusto niya, hindi lang isang email na, isang block lang ng email. Pwede kayong mag-layout ng iba't ibang style. Ito, yung dito text, dito image, or dito image, dito text. So, pwede kang mag-layout ng style. Ang tagal nitong video na to, tanggalin naman natin. Tanggalin ko na ha. Ayan. Ayan. So, pili ka lang ng layout dito sa kanan, kung anong style. O, kunwari, ito pinili ko. Ito. So, pwede akong mag-ayos-ayos pa dito sa text nito, tapos sa kabila, lalagyan ko pa ng image. Kuha na lang sa Unsplash. Itong idea na sinishare ko sa inyo, as I said, basic to, pero kapag na-practice nyo nang na-practice, pwede kayong mag-ayos ng email template, as in pagandahin nyo, lalo na kung pang business yan, di ba? Tapos ilagay mo sa Fiverr gig mo as sample, pang portfolio mo. Oh, pwede mo i-offer yan as gig. Tapos hindi lang ganyan, kumbaga pagandahin mo yung attractive na tipong pag nakita nung target mong client, wow, eto, gusto ko i-try to, gusto ko siyang orderan. Parang ganon, di ba? O tapos, lagyan mo ng mga link dito. Same thing with what we did dito sa nauna. Dito lang naman yan sa may bandang kanan. Lagyan mo ng link, kung regular, ayan Ayan, explore nyo lang po Nababago-bago pa kasi yan. So, explore nyo lang po yung padding na tinatawag. Tapos, colors. Kung meron ka pang yung header, di ba dito yung header niya ay black? Eto, pwede mong bagu-baguhin yung kulay. Kung gusto mo, gawin nating red. Tingnan natin. Di ba nag-red? Ayan na. So, kaya gandahan nyo yung mga template na i-design nyo, lalo na kung pang sample. Yung text kung ayaw mo ng black, pero normally black. Pwede mong gawin parang light gray. Okay, so ganyan lang po. Explore nyo lang. Tapos, kung meron ka mga gusto, kung ayaw mo nito, pwede mo naman tanggalin, burahin, palitan. Review natin, para makita natin kung ano yung mga pinaggagawa natin dito. Ngayon, naka-draft pa siya. Ibig sabihin, hindi pa ready yung ginawa natin. So, eto, pwede mo siyang i-duplicate din yung ginawa mong ngayon, email broadcast, pwede mo i-duplicate, pwede mo i-delete. Para kung meron kang gusto mo, ibang variation naman, pwedeng duplicate ka na lang para hindi nababago yung original. Ayan, clinic ko lang yung share. Ito, ayan, kung gusto mo i-share sa iyong mga subscribers. Okay? Hindi siya submitted, share siya. Ito yung preview, i-preview ko din. Pero kanina merong option to preview. Ayan, yan ang magiging itsura niya talaga. Diba? Pangit. Gara. Hindi ito maayos na maayos. Kayo na lang magpaganda. Okay, so preview as subscriber. Tingnan natin. Ayan, see what this email will look like for a specific subscriber in your account. Para makita kung ano yung actual, kunwari, yung recipient, yung contact. Gusto mo malaman kung ano yung magiging itsura kapag yung contact na yung makareceive. Dito yun, okay? Or mag-send ka ng test email sa sarili mo. Okay, pwede yun para makita mo actual, naglo-load ba talaga yung video, ano ba itsura ng text, or yung image, ano itsura. Make sure tama yung mga link na gagamitin nyo, i-test nyo muna bago kayo magsisend sa mga tao or sa ibang contacts or sa sarili mo or lalo na sa client. Okay? So, dapat check nyo yan. Pag text only, that means mga text lang, hindi makikita yung mga images. So, plain, ito yun, Tapos, dito sa may bandang baba, pag okay na sa inyo yung mismong design na pinaggagawa natin, continue nyo lang. Tapos, ito yung AB email subjects natin. Tapos, kung meron ka ng mga subscribers, currently, 0 subscribers tayo, so walang pagsisendan. Pero kung meron, i-click nyo lang. Ayan. Kung meron kayo ibang audience, ayan, all subscribers, kung isa-segment nyo, ibig sabihin, gusto mo filtered lang kung sino yung makaka-receive, dito yon. Okay, dito sineset yun. So, kung meron ka pang filterin, kasi may mga clients na ganyan, filtered talaga, set nyo lang to dito. Okay? Tapos tatanong sa'yo, gusto mo bang i-send na? Or kailan mo ba gustong i-send? Ngayon na ba? As in now na? O gusto mong i-pre-schedule? Ibig sabihin ng pre-schedule sa future pa. Pwedeng bukas, pwede sa ibang araw at sa ibang oras. Alright? So pwede yan isa-set nyo. Ngayon, kapag kasi client yung nag-set ng ConvertKit account na to, time zone niya yung sinusunod. Pero kapag ako, syempre time zone ko yung sinusunod nito. Dahil hindi ako makakapag-send now dahil wala akong subscriber. Pero pag send now, click after a few minutes or seconds, magse-send na to. So tapos continue lang. So ayan, may final report pa bago mag-send. Sa ito daw mga nila, ayan, sino daw yung ipapadala, tapos kanino ipapadala, ano yung itsura ng email, tapos send broadcast.
So pag okay na, send broadcast agad. And sabi niya, this will not send to anyone now kasi nga wala nga akong subscribers. Di ba? Ganun lang po kadali. Tapos kung ano pa, pwede niyo namang i-save muna. Mag-auto-save naman to. So binalik ko muna siya as draft. Nilabas ko lang siya, nandito na siya, naka-draft lang siya. So hindi siya mawawala. Wala na yung click ng click save, click ganon. Wala na. Pag nilabas ko, naka-auto draft na lang siya dito. So kung meron ka mga babaguhin, click mo lang edit broadcast, ayusin mo tapos kung ready ka na, send out mo lang. Thanks everyone for watching. Magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa nating Aral Time with Sheena. Have a great day mga ka-home base kada! Bye for now! Yay!